야, 내 삶은 on top, no, 야. 관계사 스쿼트. 내 훅야, 내 삶은 on top, no, 야. 관계사 스쿼트 않게 만들어 버. 내 눈에 너 맞추고 싶어. 가놓고 말하길 나도 모르게 힘이 들어가기 나에게로 태양이 아닌 너에게로 Let me fly 가놓고 말하길 나도 모르게 힘이 들어가기 나에게로 태양이 아닌 너에게로 Let me fly Sana na-enjoy ka sa BTS Boy With Love, no budget guys. Nagpapasalamat muna ako sa kaibigan ko sa Michael Gabato, may cameraman at ang backup dancer ko guys. Napagaling talaga guys. So yeah, mga angel, nagpapasalamat ako. Shoutout muna sa mga kaibigan ko ngayon. Sila Jemil at Terence Sula, mga klase ko guys. Richard Miray! Shoutout po guys. So, sana na-enjoy ka sa video namin ngayon. At pakiyaw yung bell ha. So, kita next video. Ha? So, BTS Boy With Love man. Oh mama. Ako na. Ay, sabi balik be. Ay, otro video. Ay, ako na. Eh,